hindi lang ang mga taga-Pilipinas ang nalungkot nang tumigil sa pag-ere ang ABS-CBN noong Mayo 5. Ilang dekada na rin umiere ang mga palabas ng ABS-CBN sa TFC o The Filipino Channel na isang subsidiary ng kumpanya. Layunin ng TFC na iparamdam sa mga kababayan natin saan man sila sa mundo na malapit pa rin sila sa kanilang mga kapamilya na para bang hindi sila umalis sa bansang Pilipinas. Ang mga variety show, teleserye at pelikulang gawa ng ABS-CBN ay naglalayong bigyan ng ngiti ang mga kababayan natin na para bang hindi sila nawalay sa kanilang mga pamilya. Kaya naman, tinanong ng TFC News ang ilan sa mga kababayan natin sa Hong Kong at Australia kung ano ang naging epekto sa kanila ng pagkawala sa era ng ABS-CBN na sumasabay pa sa nararanasang pandemic na COVID-19. Hindi po kami doon pabor, lalo na ako kasi, lalo na ngayong pandemic, yun ang inaasahan namin na source ng news and entertainment. Paano na lang ngayon? Na shut down ng ABS-CBN. So, sana gawan niyo po ng paraan para maibalik po yun. Para lang sa akin, sa kunting kala, wala naman akong masyadong alam tungkol sa ano ng ABS-CBN at saka sa ano ng gobyerno natin. Ano, sana naman, sabihin natin na yung may-ari ng ABS-CBN ang may pagkukulang sa NTC, dapat yun lang ang bigyan nila ng, kumbaga, sisingilin nila kung ano ba ang dapat na parusa. Kasi kung yung totaling shutdown sa ABS-CBN, di ba ang dami-daming mga empleyado, paano yung mga pamilya, di ba? Ng ABS-CBN ang pinakamalaking media and entertainment network, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At sila lang po ang nagpapadala ng mga artista dito sa abroad. Kasi po alam naman natin na hindi madali ang buhay dito sa abroad, lalo na malayo kami sa pamilya namin. At sila po ang nakakapagpasaya sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami sa kanila. Nung nalaman ko na shutdown yung ABS, parang nakakalungkot. Kasi pagkagising ko sa umagang kay ganda kagad yung napapanood ko. Tapos magandang buhay, ganun. Tapos yung showtime. Nakakamiss yung mga teleserye nila na palagi kong inaabangan gaya na probinsyano. Sinabi na isa shutdown na yung ABS. So una kong tanong, bakit naging ganun? Kasi andun pa naman yung sa Congress, di ba? So bakit ngayong pang panahon ng COVID nila shutdown na yung mga tao nakarely lang dun sa mga balita kasi naka-quarantine nga, di ba? Naging mahalagang parte na raw ng buhay nila ang manood sa Channel 2. Ito lang din, Ania, ang nagiging libangan nila at pinagkukunan ng impormasyon para makasabay sa mga hamon ng buhay. Kung kaya, umaasa sila na pansamantala lamang ang problema ng ABS-CBN at eere itong muli. Nanonood din ako sa ibang station pero mas prefer ko yung ABS-CBN mula po pagpagabata kasi hindi pa ako nakabunta ng Hong Kong ABS-CBN yung pinapanood namin. Minsan nang pinasara ang ABS-CBN noong martial law taong 1972. Bagamat walang umiiral na martial law ngayon, tila nauulit ang nangyari sa kasaysayan. Pero umaasa rin kami, gaya ng mga kababayan natin sa iba-ibang panig ng mundo na nagmamahal sa ABS-CBN, na mauulit rin ang pagbangon nito. Nag-uulat mula rito sa Pilipinas, Jane Ongson, TFC News.